Maing hapon, Bisaya made in Washington. Nag-shopping mi ron si Inday Mima. Nag-shopping mi malit. Namin ron sa Victoria's Secret. Ala, ang gagawin eh. Oh, kaligri. Tag 339. Ang ilang panties, 339. 3 for 39. Mahala da isa? Napalit din na akong bago eh. Barato ra di ay. Barato ra. Napalit din na ako. Birthday gift na ko sa kagalingon. Sorry. Di, malingkod ko mo rin ang binang bag, baby. Sige lang. Hi. I'm videoing. Yeah. Palito na ako.